Napakarami natin dapat ipagpasalamat sa ating Diyos. Ang isang sandali ito, taglay natin ang kalusugan, kalangkasan kaysa isang buhay. Hallelujah, hiram natin sa ating napakabait. Pinagpapamalas sa Panginoon. Inasa din natin mga kamay. Let us worship the Lord and give thanks. You're always right beside me. You hear me every time I pray. Yes! Hallelujah! Hallelujah! Panibagong taon yung nilalagdag sa aming mga buhay, hallelujah! Pinasagana mo kami na lubusan! Pinagpala mo kami lubos! Maraming salamat sa inyo, Mana! Hanggang sa ngayon, nandiyan sa iyong mga kamay, nandiyan sa iyong mga patnubay, nandiyan sa iyong gamay, hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're so blessed. My soul is forever. Oh Lord, I give you thanks. Oh thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. Ibabot natin ang ating marugdog at ang puso
salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pasalamatan natin siya. Ang Diyos ay mabait. Yes, Lord. Thank you so much, Lord Jesus, for the sweet of the Spirit. Thank you, Lord. Maraming salamat po na Panginoon. Tanggapin ninyo ang mapagpala. Ang bahaya di ba na Panginoon. Hallelujah. Tanggapin natin ang kanyang mga tabi. Na presensya sa ating kanagitan.